I think I deserve to join the free value webinar. Kahit na wala naman po talaga akong background as a voice talent, bata po lang po talaga ako, mahilig na akong manggaya ng mga sounds sa surroundings ko. Katulad na lang po yung kabayo ng kapitbahay namin. To check out paano ko siya ginawa, nasa sample video ko po. In addition, andun po yung passion, tsaka dedication, at saka yung willingness po talaga to learn this new skill. Naniniwala pa ako marami po talaga akong matutunan. Sabi nga nila kapag fresh ka, mas andun yung willingness mo to learn. I hope makasali po talaga ako sa webinar with Voice Master Pocholo Gonzales, and it's really a great opportunity to learn new skills. Yeah, for my sample video, please check it out. Thank you very much. Salamat, Becky! Umiinit ka dito sa kwarto ko. Nakakatuwa sila, si Mrs. Molly at Mr. James. Alam mo ba, Miss Sarah, narinig ko si Miss Minchin inuutusan si Mrs. Molly at Mr. James. Napainitin itong kwarto mo. Ano? Alam mo, Miss Sarah, sa tingin ko lahat sila nagbago na pakikitungo sa'yo. Lalong-lalo na si Miss Minchin, naging mabait na siya. Siyempre, lahat na yun dahil sa kagagawa na magician. Nagay ko, tama ka. Ano yun? Tino, Becky, may gumagalaw. Sarah, narito ka lang pala. Opo? Ka dito at malamig. Baka ka magkasipon. Mag-ayos ka na at aalis tayo. Ang init ng kamay niyo. Pag-aralan mo na sa lamig dito. Malamig pa pa. Sarah! Sarah! Kaya hitsura ng rektora nila dito. Hindi ko pa rin alam ang hitsura niya. Sa palagay ko po, may salamin siya. At saka, payat na mataas. Siguro din po may kasungitan ito. Oh? Ano? Bakit naman ganun? Kasi po, yung private teacher ko na si Lady Meredith, ganun. Kaya siguro lahat ng magagaling na teacher, ganun ang itsura. Pasensya na at naghintay kayo. Ako si Miss Minchin, ang rektora. Kumusta kayo? Aba, ang ganda niyang bata. Mukha siyang matalino.